dito, rules. Part yun sa rules na kung ano yung ihahain, yun yung kakainin, walang pili-pili. Yung ano, kaya hindi ako na sa mga picky eater. Nasa pagdidisiplina yan. Pag sinabing kakain, kailangan kainin. Kung hindi siya kakain, wala siyang ilarin. Ayan yung ating ginataan, guys. O, diba? Tayo dito. O, diba? Para kay Papa. Wait. Hello, good morning guys. Ayan si Papa. Good morning pa. Ayan, nagkalat pa kasi maaga akong nagtahe. And ayun si Hagrid. Good morning. Morning guys. Wow. Hanggang pagising ayun, labas ka agad. So nagluluto ako ngayon ng ulam namin. Si Papa, maaga kong pina-change yung ano dun. Kasi ilalagay ko yung, mayroon pa akong isang tatahiin. Isa na lang talaga para sa kanina, dun sa kabila. Medyo maliwanag, no? So, nagluluto ako ngayon ng ulam. Tapos pa may nagsabi, wag na lang daw, ano dito ilagay? Wallpaper. Pintura na lang daw, kay same na daw ang gasto. Tapos, ay nagluluto pala ako ng lumpia. Lumpiang Shanghai. Ito yung gawa ni Papa. Tapos ako ng saging. Wow. Sure ko siyempre sasabihin mo kasi ikaw nagluto. Ang namin ngayon is ginataang naisip ko ginataang bilo-bilo. Ginataang kalabaza as usual. Kasi di ba ang dami kong kalabasa. Kaya ang dami namin ginataan ngayon. Ayan. Marami kaming lumpia. Nilagay ni Papa dito sa Tupperware. Tapos, pakita ko sa inyo yung ginawa niyang bola-bola na flat. Ayan. Bola-bola na flat. Ayan, yung o, diba? Konti lang yung Kunin ko muna. yung oil namin. Sige ngo ni Mama, sautan. Yan yung lagi yung sinasabi. Pag nagluluto ko niyan guys, sinasabi niya yan lagi na ayaw niya. Pero dito sa bahay, yan yung rule namin. Meron kaming rule dito. Rules. Part yun sa rules na kung ano yung ihahain, yun yung kakainin. Walang pili-pili. Pero, yan yung sinasabi niya lagi na ayaw niyang kumain ng gulay. Pero pag nag-start siyang kumain ng pag kinain na niya, nag-start niyang kumain, ang dami ng kinakain. Sa kanya sila sabing masarap pala. Yan yung kaya hindi ako na sa mga picky eater. Nasa pagdidisiplina yan. Pag sinabing kakain, kailangan kainin. Kung hindi siya kakain, wala siyang ilarin. Ganun. Bongga. Walang choice. Ayaw niyong kumain, diwag. Bongga. Big kamoy. Bongga. Kaya na kami dito. Ayan. Yun yung aking. O, diba? Nagkakahappy yung kulay. Yun yung gusto ko, guys. Yung nagkakahappy na kulay. Saan na yung anak ko? Wala na, lumabas na. Ayan yung ating ginataan, guys. O, diba? Wala lang tayong malunggay kasi walang malunggay dito eh. Masarap. Marami kasing gata kaya medyo matamis-tamis siya. Ang pangit ang kusina no. Ipakuan ka pa ha. Yaya. Ano ko yaya? Ayan. Chocopig medyo toasted. Yung last time na niluto mo hindi toasted. Ano to guys? Di ba nung nakita nyo nung nakaraan na bumili ako nito, sobrang liliit nila. Ayun, lumaki na sila oh. Lumalaki. So susunod, malaki na yan. Lamaldag ko na bitaw.
Ito mga display. High blood. Good. Grabe, ang hugaw. Wala bilaan. So, ayan yung itsura niya, guys. Wala siyang choice, hindi kainin yung gulay. Pangit. Samot kakapangit. Nagpula siya pa, oh. Akong gibutangan ng oil, castor oil. Wala siyang choice talaga. Hello, good morning, guys. Oh, ayan. Ano na tayo? 31 karon pa, no? May 31, 2019. My gosh, last day na ng taon. Ano ba yan? Matimali na ako. Ng buwan. So, malapit na yung pasukan. Ayan, malapit na yung pasukan, guys. And si Hagrid kakagising lang. Wash hands, ha. Ayan, siya na lang yung hindi kumakain. Close din ng CR. Na-open yung mga sinampay ko sa labas. So, nakikita niyo. Sinampay ko. Nakaka-good vibes talaga yung curtain. Ang sarap tingnan. Alam niyo ba, every tinitingnan ko siya. Nakaka-happy. And then, ngayon nagka-cover pala ako ng books ni Hagrid. So, ito pa yung na-cover ko. 5 piraso pa. So, meron pang 4. So, dito ako sa table. Hindi ko pa pala napapalitan itong cover. Pero ito yung ginawa kong table. Ayan, makahalap na ako kasi nagka-cover ako ng books. And then, hindi ko alam kung ano yung acetate cover. Ito ba yun talaga yung acetate cover? Kasi nakalagay doon. Yung notebook kailangan acetate cover. Pinapahirapan ako nito eh. Pero ayan, kakatapusin kasi namin mag-pack ng order. And then, ang hirap mag-pack ng order guys kasi nag-internet pa ako doon. Tapos pinipicturan ko sa computer shop. Yung items, yung ano, saka pa ako nagsasagot sa mga, kaya minsan ginagabi na ako magsagot ng mga comments ninyo. Magsagot ng mga shop sa Shopee. Shopee. Kasi ang hirap. So, ayun. Patapusin ko lang. Hi, good morning. Basta si Papa naman sa stock room. Nagkalat pa yung stock room namin. I-arrange namin yan mamaya. Oh, wash the hand. Ay, pag-eat na. Yan yung buko. Parang na akong binagyo din. So, ayan. Tatapusin ko to ngayon. And then, mamaya magsamahan nyo kung maghahanap ako ng bag ni Hagrid. Doon ako pupunta sa Robinsons. Titingnan ko lang naman kung may mura at saka maganda yung kalidad. Titingnan natin kung pasok sa budget. And then, yun. Tapusin ko lang to talaga yung aking ginagawa ngayon. Hello, guys! Man, ayan si Hagrid. Naglalakad lang kami kasi walang jeep. Eh, wala namang init masyado kasi. Kaya okay lang maglakad. Kung hihintayin pa kasi namin yung jeep, wala. Medyo matagal pa siguro yun. And bibili kasi kami ng bag ngayon. Siguro balikan ko na lang yung nasa National Bookstore. Tingnan ko yung ano niya. So balik kami guys, balik kami sa taas. Ngayon lang may jeep. May sasakyan na may choice naman, pwede ka magsakay ng single na motor. Kaso ayokong sumakay. 50 pesos, 30 pesos din kaming dalawa, no? Lakad na lang kami. Hello guys! So yan, dito tayo sa Arorama. Bili tayo ng ganyan ko yung bag kanina sa National Bookstore. Medyo mahal. Titingin tayo dito. Dali, check ang bag. Here, medyo maliliit kasi yung bag eh. Tingin tayo dito. Ayaw na!
Tingnan ko din kung may sapatos dito. Agreed. Oh, come on. May shoes, oh. This one, no? 439. Liliit naman. Gusto ko yung ganito dito suot. Bag, oh, here. Bag. Ang laki naman ng bag. Here, ah. Ito ko, honey. Ito, ano? Tibay ba to? Come here. Hagrid. This one, no? Kayo. Parang ang bilis masira niyan, be. Tita Paloma. Medyo ano yung... Tita Paloma. Eto, be, oh. Be. Stainless boxes. Ang ganda to, oh. Kano to? Stand up! Stand up pa, kay kasabaan ka, Hagrid. 299 lang to, oh. Ito yung bag ko, guys. Kasi bawal yung eco bag, idali. Ah, here, oh. Ito, oh, maganda. Para kay Papa. Para kay Father. Magkano to? How much is this? Uy, nabilin na rin. Nabilin na rin. Batong kutsara. Can I open this one? No! Nakuha ng ulit. Ano ko ba? Stainless to. Para kay Papa ba? Can you... Anak Lord, panabangi silang tanong. O, diba? Para kay Papa. Wait. Let me see. Pero plastic pa rin yung andito eh. Ayun. Plastic. Plastic pa rin. Open. Oh, sorry, boss. Sorry, boss. Sorry, baby boss. Thank you. Kura. Okay. This one naman, medyo malaki. Ito, maliit, oh. Ano daw? Bala na to. Parang hindi to bet ni Papa, eh. Kanila mo? Check ko magkano yung higaan. Ha? 7.5 lang to. 7.5 lang pala to, be. Ito, may ano na, oh. 6.4 lang. Kahit inuwi. Ito ko parang matibay. Ayaw, no. Ayaw i-remove.